Good afternoon na ba? Good morning pa! Wala pang 12. Hi guys! Oops. Hello. Punta kami sa Daiso. I think punta kami Daiso first. Sila na sa sasakyan na. Palabas na ako kanina kaya lang nalobat bigla. So, pinalitan ko muna yung battery ko. Punta kami sa city. We decided to have a chill weekend this weekend kasi alam niyo naman ang daming ganap ng mga previous weekend. So, yung para sa amin yung chill is kumain sa labas. Kailangan namin pumunta sa Daiso kasi kailangan namin bumili nung Q-tip ni Dan. Kasi malapit na talaga maubos guys. Ilang piraso na lang. Okay. Babe, can you hold that please? So, punta muna kami Chinatown guys. Magla-lunch and then Daiso. Daiso. Ako yung designated driver this weekend. Ayaw mag-drive nila. Pagod na daw siya. You look grumpy, babe. Ano, yung foundation na gamit ko is yung Fenty Beauty. And then on my lips is yung Liquid Catsuit from Wet n Wild. Yung bigay ni Nice. Nakalimutan ko yung shade. Yung may mocha na shade. Are we doing any videos this weekend? Do you wanna do that? We can. We've got nothing else to do this weekend. Yeah. Sure. We will film. What was that? Oh, that nice one? What was... Oh, the couple stab. Do you wanna do that? Yeah, we'll do that one. Okay. You sure? Yeah, do it We'll tomorrow. answer questions. And then we need to film that chocolate, Filipino chocolate as well. You trying the Filipino chocolate. You don't mind that? Of course you want to do that. Yeah, chocolate won't be good as Australian chocolate, but we'll give it a shot. Oh, you don't know. I've had Filipino chocolate before. Yeah. Yes. Coco. Yay. Ang laki ng coco dito. Tagal ko na din hindi nag-coco, guys. And they have bread top right next to it. Nice. Hintay na namin yung ano namin, guys. Number 11 kami. Tingnan nyo, ha? Ang cute ng ano nila. Pa-stamp nila. You know what, Rundle Mall, they only, even if you buy 3, they will only stamp 1. Dito, bumili kami ng dalawa, meron kami stamp dalawa. Ang cute pa ng stamp nila. Di makita. Parang, That's cheaper than that one. in Rundle Mall, yeah. So that's why you have to buy, like, separately. 3 girls, we ordered, like, separately. Because we ordered one, this is big stuff. One for you. That's it. Hinihintay pa namin yung kay Dan. Yum! Sobrang sarap na yung laksa na yan, guys. Kaya lang hindi ko kasi siya nauubos. Kaya hindi ko siya in-order. That's a big banana. Do you wanna buy that? Buy! $3. I probably could, and just like Yeah. one banana per shake. I know. Para sa banana shake mo, babe. Go na. Do you... Yeah, just get that. Tapos na kami sa Central Market, guys. Grabe, ka-busy. Uy, grabe. Daming tao. What did we get, babe? Bananas. Just bananas. Some big bananas, people. Now we will go to Rundle Mall. Punta kami sa Daiso. Daiso. Hindi ko alam kung when was the last time I went to Daiso. It's been a long time. Where are we? Kmart. Kmart. Why do you have that bowl? Are you Michael Jordan? Johnny, you're such a fail. That was such a fail, babe. Hello! Show me. That's cute. Ice cubes. Do they have pineapple? No. Just cactus? Cactus. Cactus is a cool one. Cactus is what? Cool. Cool. Pineapple is cool. Ang cute nito. Ala, there's 2. How much is this, Danny? Okay. May ice cubes na kasi yung fridge namin eh. Hala, Danny! Big.
They have the pineapple. They're always together. Ang cute nito. Ang cute nito. How much is 150 only? Can we get 2 of these? It's only 150. If you want. Yeah? Sale, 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 sale. Ito yung mga hinahanap ko, yung mga yellow. Like ito, may yellow dito. I-try ko kaya itong ganito. Kaya lang, if I try, that actually looks good. The thing is, if I try it, they will have to remove my nail polish and then, what if it fails? And it will. Sale, sale, sale. Oh, $4 na lang yung mga ano nila, oh. Kaya lang, hindi na ako bumibili ng makeup, eh. Sobrang minsan na lang. Ito. Mahal, diba? That's some jean strings. We got hangers, more hangers. Yes. Bumili kami ng 15 cents na bag sa Kmart kasi sa Daiso, $2.80 ang bag. Where are we going? Where? It's like that and gift. Oh my god. Getting close to his face. Almost every item 280. At least they're honest. It's not all 280. Daiso. Yes, we're here. Full? Yeah. 4. And then I might as well get more of these. Ito oh. Damihan na lang para hindi na magbalik-balik. Now I'll just hold this. That's full. What is that? Tissue. That's cute. Eraser? Yeah, I think so. No, this is cute. Tignan nyo to guys. Flamingo. Ang cute. Oh, grabe. Hot dog pizza sandwich. What's that? Ice cream? Yeah. Guns. Guns. That's sharp that. Ang kaganda. Ang cute. Dito na lahat guys. Bumili kami ng ramen because I'm thirsty. I need a straw. Is that straw thing? No, we don't need a You straw. don't want a straw? Okay. Can you jump like that? Yeah. Is there? Can I drink it now? No, you have to push that. That's how you do it, isn't it? Yeah, push it. Can I do it? Yes, do it. It's full. Dito kami sa NC. Sa NC yan? NK. NK. Guys, yung $10 na. Kaya lang wala yung size ko. That's it.
what, babe? I actually had a dream that we got married again. Dito kami kina Love. Hi, Mark! Sharky! Sharky! You say hi? Hi! Hiya siya. Hi, Day. Hi, guys! Bigla ang bisita. Si Dan kasi, uy, nakakaloka naman. Tingnan niyo yun, niluto. Model mo pakita na. Bakit? Ang sarap kaya yun. Kita mo, nagbakwai. Utan, yum. Saan ka bumili ng ano? Malunggay? Oo. Kung saan naman? Ah, yung dinala mo kay ano, Manay? Yum. Hala, yummers. Fish dye? Utan. Ay, wala man kay ka ng... May fish ba dito sa utan? Oo, pero ka ng... Yum. Mulo. Mark. Sus, kung Wag ito, sinabi uy, ang ano naman, ito malaman. Yung akin, yung Ay, walang oo, masyadong oo, laman. Kani, yung mga inani-inani. Oo, yan. Yummers. Thank you. Uy guys, hindi ko alam ha na may luto. Pagkain pala dito. Baka sabihin nyo na naman pumunta ako dito dahil sa pagkain. Kasi yung nangyari, char. Explain ko to, hoy ma. Makinig kayo ha. Uploaded na ito mamaya dahil wala akong vlog. Ang galing ko talaga, one day edit. Oo nga next day uy, magpapateras na kami. Oh, that's good. Magpapalit kami ng ng provider, charot. Uy guys, mag-explain ako. Nagpunta kami ni Dan. Sabi ko kasi sa vlog ko, chill lang tong araw na to. So, nagpunta kami ni Dan sa Randall Mall, diba? Mga alas 3, pauwi na kami, guys. So, sabi ko, ang aga pa, 3 oras lang tayo. Kasi ba 12 kami umalis. 3 oras lang tayo sa labas. So, sabi ni Dan, okay lang yan. Nasakay na kami, guys, pauwi. Sabi niya, ang aga pa, punta ka tayo, ganun. Oh. Idea niya yun, hindi to akin idea. Idea ni Dan pumunta dito. So sabi ko, sige, tawagan mo nga. Akala ko hindi tatawagan. Ay, tinawagan na nga talaga sila. At saka speakerphone. So ayun, kaya kami nandito. Timing na meron siyang utan. At saka, Kakain na naman ako. Uy, kumain na kayo kami. Oo, si Don, nag-pizza na naman. Nakita nyo naman sa vlog, kumain kami ng laksa, yung chicken. Ngayon. Oo, tapos na ako pa. Ayun mo na yun? Ay, nako! Iwan ko, pinakain ako, nag-lunch na kami. Bahala yan siya. Potato steak. Pero baka, pwede na rin. I got. In-invite ko din yung sarili ko. Oo, ganyan tayo eh. Ganyan, normal lang yan sa mga magkakaibigan. Wala na tabunan sa walang talaga, Day. Papatikin ko yung tuna, Day, na roast. Pero iniba ko na konti. Siyempre, pang Mexican style naman. Kasi meron ako, Oo nga eh. Guys, hindi kasi to plinano talaga. Talaga to biglaan? yun yung maganda kasi natutuloy. Si Mark kasi tinext na si May. Ang cute ni Baby B. Gumaganon talaga yung kamay niya. Kaya nga eh. Kapag naiiyak, nalulungkot, lahat ng emotion ay ganito. That's it, Kat. That's it. Sino yung kumabol, guys? Ayan na. Si Lodi and Baby B. Yan. So pretty. So pretty. You look annoyed. Leave me alone. Leave me alone. Nag-message pala si Nate kay ano. Nag-message siya kasi kapag tinawagan Is that you? Is that Baby B? Papayagin mo ba si Nate? You look annoyed. You don't like Tita? You don't like Tita Kiss? Tulog na ako gabi. No? Nag-work kasi ako kanina. Aba? Huwag ko natulog ka gabi. Okay. Oh, cute! Baby B! How cute! You look cute! Look at you! Cute niya. Kiss, kiss, tita. Kiss! Lumabas mo talaga siya para i-kiss ka. Kiss! Good job. Where's my kiss? Hindi kiss. Hi guys! Bye guys. Ay, kiss. Okay lang na yun. Meron kasing feather. Sabi niya, sorry. Kasi Meron kasing feather. Yan kasi yung banda mo. Uy! Ibakyo mo din minsan. Pwede, mag-good yung ganda na yan. Makaluwa. Wash mo siya, guys, kasi wala siya vacuum. Cute! Oo nga, Zumba. Uwi ka na, Kat. Bye, Kat. Bye. Bye, Baba. Hey, that's you. Kayo din, Day? Weekend. I don't know. Danny, are we going? I'm following you, whatever you want to do.
Bakit ako? Why me? Ito na lang, pwede ba ito na lang i-vlog ko? I will bring utan. It's vegetable. Ay, butangan ta kag isda? Yes. Kung meron pa ha? Oo. Kasi hindi na siya, ang sabaw rin niya. Sige. Butangan Huwag mo damihan. Masyado. Where are you going? Oh, sorry, that's laundry or pantry. Don't open the doors. Ano yan nandiyan din? Labahan. Laundry. Laundry. Did you see? Yeah. Yeah, that reminds me to do laundry. Uy, huwag damihan masyado. Okay na. I'll do overtime tayo. I'll do the laundry, I'll do the everything. Guys, we're going home to the Philippines! Ikaw din? Char-char! 1 week in the Philippines, blah blah. Probably not. Probably not. Probably not. But, Meron siya kasama sa trabaho na meron ding holiday na hindi sila pwede magsabay. oh, Yeah. He said he will find out the dates though, but I don't know if I can get leave. I think you can, because you are, Thank you, Dai. Thank you, Mark. Bye. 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 See you in Salamat, the Dai. Philippines. See you in the Philippines. Bye. Bye. Bye, Bye. Mark. Thank you for the Thank you. Thank you. See you in the Philippines. Thank you, thank you, thank you. Uy, we will see each other in Victor Harbor. Uy, first. Oh yeah. We'll see Yeah. him before that as well. Yeah. Hello! We're home, we're home, we're home! Maglo-laundry ako, guys. Tignan nyo naman yung dapat kong i-laundry ito. Hindi lang ito. Marami pa po. Tingnan nyo po. Yan. Parang si Miss Punang po. Bakit ka Punang po? Okay. Laundry tayo. Separate ko yung mga white. Iwa-white. Separate ko yung mga white. Alam nyo ba guys noon? Ibabash talaga ako ng bonggang-bongga nito. Pero noon, inaano ko lang sila guys. Kasi wala akong napapansin na nag-sustain yung mga kulay-kulay. So lahat, inaano ko lang sila. Ano ba yung inaano? One load lang sila lahat. Well, except kung mas marami talaga so kailangan 2 load. Pero hindi ko sinaseparate yung mga kulay-kulay. Now, yung ano ko, top ko from Zara na white. Tas ito din from Zara din siya guys. White siya. Hindi na siya ganun ka-white. Kasi nga, inaano ko siya sa ibang kulay. Minimix ko siya sa ibang kulay. And sabi ko, meron ako isang top na tinapon na. Kasi sobrang ano na talaga siya guys. Like, look at this ha. This is white. And look at this one. Kasi na-mix siya sa ibang kulay. Kasi yung white ko, sobrang konti lang nila. Tapos kapag nilagay ko siya sa isang load lang sila, sobrang tagal matapos. Tapos sabi ko, uy, yung kuryente, yung tubig, parang ang ano naman. Tapos sabi ni Dan, sabi niya, kapag naman inano mo lahat, minix mo lahat, hindi lang naman kuryente, tubig, sabon yung ano mo, i-waste mo. Yung damit talaga, kasi yung isang white ko, tinapon ko talaga siya guys, kasi hindi talaga siya kaya ng powers. Hindi na talaga siya white. Huwag niyo ako i-bash, please. Ano naman tayo? We learn something new every day. Maglo-laundry na tayo, guys. Separate ko na yung mga white. Tapos uunahin ko yung mga white actually. Kasi inaano ko na lang siya. Siniset ko siya sa merong speed dito na ano lang siya. Parang 14 minutes lang siya. And I think that's enough for like, you know, ilang pieces lang ng tops. Sobrang thank you, love, for accommodating us. Sobrang biglaan yun, guys. As in, sobrang swerte ko, guys. Ito hindi ko to sinasabi lagi. Pero, sobrang swerte ko sa mga kaibigan kong yan. Kasi ako, hindi ako yung klase ng tao na iti-text ka araw-araw. Like, hindi ko nga tinitext yung pamilya ko araw-araw. Like, ganyan lang talaga akong klase, guys. Hindi ako ma-text. Nag-ano lang ako, nagre-reply sa group chat. Pero hindi ako, like, nagtitext araw-araw individually. I know they do that and like that's great. Hindi lang talaga ako ganyan. Plus, ayoko namang sabihin na lang busy ko. Pero busy talaga ako guys. Ang dami kong ginagawa. Pero kahit na hindi ako busy, because I don't want to make that an excuse na hindi ako hindi naman, nagre-reply naman ako kapag nagte-text sila. Pero hindi ako yung nauuna. Feeling ko kasi guys, nakakadisturbo ko. And ayoko talaga gawin yan. And hindi lang like, sa lahat to sa lahat to ng tao, like, of course, hindi kay Dan, hindi sa pamilya ko, pero if it's outside my family, feeling ko kapag tinitext ko sila, feeling ko nakakadisturbo ako guys, kaya hindi talaga ako ma-text. Ewan ko ba? Feeling ko yan yung kailangan ko baguhin, no? Ma-text ba kayo guys? Sabihin nyo kaya sa akin, I need an idea, kasi
ganito lang talaga ako ever since. Hindi talaga ako ma-text. Like, yung mga best friends ko nung college, like, magkasama kami araw-araw, pero pag uwi na namin, wala na. Bahay na ako, hindi kami nagte-text talaga. Nag-uusap lang kami kapag nandun na. And, like, you know, elementary ka, no? Tapos marami kang friends sa elementary. Pag move na ng college, tapos hindi na kayo classmate, wala nang, like, yung communication, wala na. Tapos, hindi naman sa hindi ko na sila friends. Hindi lang talaga ako, like, hindi ko alam kung paano siya explain. Sana hindi lang ako yung ganito kasi feeling ko may problema ako. Pero sana hindi lang ako yung, hindi naman siguro ako lang yung ganito, diba? Like, sila, nagre-reunion sila. Ako, hindi ako sumasali kasi feeling ko parang hindi na ako part ng grupo kasi nga hindi na ako nagre-reach out. Like, kapag nag-move na ako from elementary to high school, tapos from high school, especially high school to college, like, wala na talaga, nagre-reunion yung mga high school friends ko. Pero sila lang kasi hindi ako nakakisali kasi nahihiya ako. For some reason, nahihiya na talaga ako sa mga tao. Kasi nga hindi ko sila kinakausap, tapos biglang dumating ka sa reunion, parang anong ganap mo? So, wala na. Tapos, hindi ko alam, pero sa friends ko ngayon, back to them, sobrang feeling ko naiintindihan nila ako na ganun talaga ako. Hindi ko kasi alam kung anong sasabihin ko, anong iti-text ko. Diba? Parang, naghihintay lang ako na may mapag-usapan. So, kapag sila nag-aano sa group chat, doon ako nagre-reply. Pero, like, wala. Nagte-text naman ako, guys. Sobrang minsan lang. Kapag meron lang talaga akong kailangan importanteng itanong. Or minsan, ayoko talagang mag-text kasi feeling ko talaga nakaka-disturbo ako. I just figure it out myself. Ay, nako, ewan ko Kasi napag-usapan namin yun ni Love na sila nagte-text sila, ako hindi ako ma-text. Alam naman nila na ganun talaga ako. Anyway, tapusin na natin to. So, I'll just remove my makeup. Fenty Beauty. Ang ganda, no? Okay. Ay! Si Kathleen Lights gumawa ng video na minix niya lahat ng foundation niya. Gusto ko siya gawin. Gaya-gaya ako kay Kathleen Lights. Gagawin ko siya kung nagda kayo sa akin. Anyway, yun na guys. Yun na yung vlog ko. Salamat so much sa panonood. I hope you guys enjoyed. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to give good night. Bye! Mwah.